Sobrang tagal kong nawala dito sa YouTube world. Ngayon lang ulit ako makakapag-vlog kasi medyo maraming naging ganap sa aming buhay. Ang bilis lumaki ng baby ko and then naglipat pa kami ng bahay. Sobrang hassle dahil... Pero malapit lang naman, block at flat lang yung nilipatan namin. Pero iba pa din, ang hirap maglipat kasi syempre ang dami mong dadalhin mga gamit, ang dami mong dispose, and then yung iba kasi meron na dito semi-furnished na siya, so may mga gamit kami kailangan namin ibenta dahil wala namang space dito. So yun, medyo ngayon lang kami nakapahinga sa pag-ayos ng bahay. So ngayon lang ulit ako magbabalik sa aking vlogging life. So yan, share ko sa inyo kung paano tayo mag-bake ng red velvet crinkles. Samahan niyo ako. Tara! Hi! Say hi! Hi! Say hi to them! Hi! It's me, Mavi's face! Align mo sila! Align! Smile ka! Smile ka sa kanila, Chin! Chin! Smile! Love you! Ayan, habang nag-bake tayo, magkwentuhan na rin tayo. Meron ako ditong colleagues ng ating recipe. So, ayan, ngayon lang din ako masusukat-sukat para medyo mababa ang ating vlog. So, ayan, ito ang ating measuring cup. Ang sabi dito is mag-measure tayo ng 1/2 cup ng oil. So, yung ating oil, canola oil yung nakalagay doon, pero dahil wala akong available, ano na lang, regular na oil. Regular na cooking oil. Yan, 1/2 cup. Ayan, sapat tayo. 1/2 cup. Yun. Yan, put natin dito. And then, 1 cup sugar. White sugar. 1 cup sugar. Ayan. Ang cute na itong mga lalagyan to. Nabili ko lang siya sa Shopee. And mag-vlog ako ng separate na video tungkol sa mga nabili kong gamit dito sa bahay na sa Shopee ko lang na-order. Kasi nga dahil hindi naman tayo makapag-mall, doon lang ako namimili ng mga gamit-gamit. Sulit naman kasi nga dahil hindi nakikita mga mura. Pero quality at magaganda siya. So yan, medyo may tumatapon-tapon pero okay lang. Okay, 1 cup sugar. Tapos, brown sugar, 1/2 cup. Para ako may tindahan dito. 1 cup nitong brown sugar. This is oil. Ayan. Subukin natin. Sayang siya. Then, kailangan natin ng 3 eggs. Large eggs yung ating itlog. 1, 2, 3. Ayan. Okay, and then, 1/2 teaspoon ng ating food color na red. Ito yung ating spoon. 1/2 teaspoon. So, 1/2 teaspoon. Red ang ating food color dahil ito ay red velvet crinkles. Ay, sumobra. Hindi kaya ito maging black. So, yan. And ngayon, mix natin. Wait, natin ang panghalo. Yung set din ito, nabili ko sa Shopee. Share ko din sa inyo kung saan ko siya nabili. So, ito na siya ngayon. Ito na lahat ng ating pinagsama-sama. Mix lang natin siya hanggang well combined. Mix, mix, mix. So, ngayon i-mix na natin ang 2½ na plain flour. Ayan, ito ang ating flour. Ayan, kung magbabasa nyo, flour. Ayan, ganito ako mag-bake. Hindi talaga tama yung
sukat ko lagi. Pero huwag niyo akong tutularan. Okay, yan mo. Pero ito ang yung happy pieces natin. May pag-asa pa. 2 and a half. Ito yung and a half. Split natin. Ayan. Split natin ito. Ayan. And now, kailangan natin ay 1/4 cup ng cocoa. Ito ang ating cocoa. 1/4 lang ang kailangan natin. Where's our 1/4 cup? 1/4. Yan, test din natin. Pasensya na kayo, hindi ako ano tawag doon? Yung cover. Kasi hindi pa nalalaban. So, yan. Sana naririnig niyo ako. Ang hina pala ng boses ko. Kasi natutulog si baby. And next, ayan ang gamit ko. Baking powder, 2 teaspoon. 2 teaspoon ng baking powder. Cover muna natin ito. Ito. Hindi ko pala sasalin kasi konti lang yung ating baking powder. Teaspoon, teaspoon. 1/2 teaspoon. Ito, teaspoon. So, 1, 2. Ayan. Ano ito? Part na natin pag-bake dahil hindi tayo nagsuot ng cover. So, mix na natin siya. Pagka-mix natin, kailangan natin itong i-ref at least 1 hour. So, babalikan ko kayo. Kaya rin ng 1 hour. Okay. Ito, ganito na yung sura niya. Ayan. So, mix lang natin. Para siyang bloody. Try ko lang din mag-bake nito. Nakita ko lang yung ingredients sa TikTok. Ay, yung recipe pala. Nakita ko lang yung recipe sa TikTok. So, sana maging matagumpay. So, kamusta naman kayo mga moms? Kamusta na yung buhay-buhay ngayong may COVID-19? Hindi tayo makapagdala. Pero salamat sa Diyos dahil tayo ay malalakas at walang sakit. So, yan. Na-mix na natin ng maayos. I-rest na natin siya. Cover muna natin siya ng cling wrap. Ubus na yung ating cling wrap. So, i-rest natin siya na nakabalot lang sa aluminum foil. Pwede naman siguro ito, no? Ayan. Rest na natin. So, yan. I-rest ko na siya dyan. I-freeze ko para mas mabilis. Ewan ko lang kung tama ba yung ginawa ko. So, after 1 hour, balikan natin. So, yan. Habang naghihintay, tutur ko kayo sa aking mini kusina. Grabe lang na ng mukha ko. Dala yan ng coffee. So, ito ang ating sliding door. Galing dun sa ating sala and office ng aking asawa. Tapos yan, ito yung ating... Pagpasok mo, ito yung makikita nyo, ang ating tubigan. Ang tauban ng ating mga plato kapag tuyo na. And then, dito yung wine rack. Hindi kami umiinom, pero kasi nandun na yan. So, let it be. Tapos ito yung ref, hindi naman siya ginagamit kasi ito may-ari ito nung bahay. Eh, dahil meron naman kaming ref, so hindi na namin siya ginamit. Ayan, may mga pictures tayo. Ito, si aking Chin-Chin, nung siya ay mga 4 months yata, ganyan. Tapos yan, picture namin. Daddy. Yan. Tapos, ito, meron tayong mga cabinet dito. Ayan, mga foods. Tapos, ito naman, dito sa baba, ang ating rice cooker. And yung initan ng tubig at yung ating ipitan ng tinapay. Tapos, nandito yung kanilang kalanat oven. Dito rin siya ginagamit. Ayan. Ito yan ginagamit. Sa may-ari yan. Tapos, ito yung lababo. Medyo maliit siya. So, mahirap ang hugas. Ayan, dito yung tauban natin. Nabili ko lang to sa Vista Mall.
Kasi yan, ito sa New Star, yung parang ano sa Daiso. Hindi ko nabili yan kasi ito. So, parang Daiso. Tapos meron din taas dito sa cabinet. Yan, mga groceries din. Ayan. And itong part na to, ito mga nabili ko to sa Shopee. So, i-share ko sa inyo sa iba nating vlog kung magkano at saan. Maganda itong mga set na yan, no? Pink. Pati yung toothpick natin. Tapos, ito sa baba is ang ating oven. Yan, kung saan tayo nag-bake. And ito ang ating Nutri-Bullet. Minsan dyan ako nag-blend kasi yung mga foods ni baby. Banda dito, yun yung ref na ginagamit namin. Pero bodega na kasi yan. Nandun yung mga paninda ko na tinitinda ko sa Shopee. So, yan. And nandito naman, nakatambak yung ating mga... So, sa Shopee ko rin nabili yung mga yan. Hindi pa natin nare-refilan. I-vlog natin ito. Maglalagay na tayo ng mga laman-laman. So, yan, mga instant oats. Yan. Yung mga pang-bake natin gamit ng dyan. Yan, nandito yung ating bigas. So, yun. Sana hindi kayo nahilo. Dito tayo ngayon naggawa ng ating red velvet. Doon tayo kumakain minsan. Pero madalas doon sa table na yon. So, yan. So, hintayin lang natin. 2 natin siya ni-ref. So, after ng 1 hour, 3 p.m., babalikan ko kayo. Check natin kung okay na siya. Tapos, lagyan na natin siya ng powdered sugar and cornstarch para ma-bake na natin. Okay? Babalikan ko. Habang naghihintay, magbasa tayo ng book kasama si baby. Say hi! Hi! Oh, let's learn your shape. Shape and color. What is this? What's this? It's circle, color, red. Red. Say hi. Square, color, orange. Oh, kamukha ni Tintin. Next, triangle. This is color, yellow. Dali. Turuan natin sila, oh. What else? Rectangle. Color green. So, yan. After 1 hour, check natin kung ano na ang itsura ng ating mixture. Pero parang sticky pa rin siya. Bakit yun? Tapos nga pala, nakalimutan ko kasi. Ano lang yung nilagay ko kanina, diba? 1.5 lang na flour. So, hinabol ko yung 1 cup pa. Kasi sabi ko, ba't sobrang labnaw? So, yan ngayon. Ganito na itsura niya. Ayan. Ito natin. Ganyan na yung kanyang itsura. So, ngayon, gagawa na tayo ng mga bilog-bilog. Ready na natin ang ating baking pan. So, ito yung ating baking sheet. Lagyan natin ng oil. Para dumikit yung baking sheet. Ayan. So, yan. Ngayon, gagawin natin yung ating panglagay sa ating red velvet crinkles. So, ito yung cornstarch and ang ating powdered sugar. Mix natin. Para sure na walang buo-buo sa ating powdered sugar. Okay, and then kailangan natin ng 1 tablespoon ng cornstarch. 1 tablespoon ng cornstarch. Ating cornstarch. 1 tablespoon. Shift ulit natin. Ayan. So, ngayon, mix na natin siya. Ayan.
natin i-dip yung ating red velvet na roll. Yan. Kung meron kayong pang scoop, mas maganda. Kasi para mas madali ang inyong pag-ibilog. Ayan. Ito malagkit pa yung ating mixture. Yung napanood ko sa TikTok, ano na siya, hindi na siya nagaganyan. Pag binilog niya sa kamay niya, hindi na dumidikit. Siguro kulang pa ito sa pag-ref. Dahil nainit na ako. Okay na yan. Preheat nyo na nga pala yung inyong mga oven sa 180 degrees. Bibake natin to ng 18 to 20 minutes. So yan, ulit-ulitin nyo lang yung process. And yun, babalikan ko kayo. Ayan, ang dosing ng ating gawa. Hindi ko alam kung bakit sinisip-sip niya yung powdered sugar. Pero sa TikTok hindi naman. So tara na, isa lang na natin. So yan, na-preheat ko na yung ating oven. And lalagyan na natin. Say bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye! Bye!